Ayan, okay, so recorded na. Okay, magandang araw uli sa inyo. And dito ako uli sa <laughs> cameo na no? sa Philippine Politics and Governance and this time para mag-discuss naman sa inyo ng state and nation. So, ano ba ang pinagkaiba primarily ng state at ng nation, okay? So, ayun yung ating ating topic for for today, you know. <clears throat> so, simulan na natin. Okay? So, natin ang nation, no? So, nation comes from the Latin word nasi, which means born. So, etymologically, origin of the word, no? Ibig sabihin ng nation, original birthplace, no? sa makabago at mas malawak na paggamit ng terminolohiyang ito ito ay nangangahulugan no it is a concept used to describe a body of people united by a common will to live together okay so uh, we have two interpretations on how to of course interpret the concept of nation so first uh una doon ay ang cultural historical interpretations no used to describe ethnic linguistic ethnic or cultural community or race or race a community of people linked by ties of blood and relationship language common tradition and history so sa interpretasyon na ito of course no cultural no historical language history tradition okay yung basis ng ating pag-unawa sa kung ano ang nation okay ano ang konsepto ng nation. Next interpretation is the psychological interpretation. A large group of people who believe that they belong together because they share a common identity. No, ito yung karaniwang nangyayari sa mga bansa na multicultural. Okay? But uh they are thinking that they have a common identity, a unified identity, no? as a nation, no? At isa tayo sa mga example niyan, no? Psychological interpretation, okay? Maari nating ilagay tayo doon, okay? Kasi multicultural tayo, napakarami na mga uh, ethnicity na matatagpuan dito sa Pilipinas, ano? But we are categorizing ourselves as Filipinos, no? Okay? Psychological interpretation, okay? cultural, historical, meron din naman tayong culture, sir. Meron din naman tayong history as, Pilipi as Pilipinos. Yes, but uh, ethnically speaking, no, magkakaiba tayo eh. Okay, so hindi tayo pasok doon. Okay. So, pwedeng maipasok sa cultural historical interpretations ng na nation, of course, Japan, no? Okay? Ano pa ba? Uh, basta't mga bansa na homogenous, no? Hindi heterogeneous ang uh, composition ng uh, population. Okay? So, we have uh, two classifications of nation, no? Now, of course, based doon sa dalawang Uh, interpretation on how to understand the concept of nation. Okay, so una ethnic nation, nations that are defined on the basis of ethnicity and is populated of more or less a single ethnic group. Okay, so again, uh, recall lang natin. No, what is ethnicity? A social category of people who identify themselves on the basis of shared attributes such as a common set of tradition, ancestry, language, history, society, culture, nation, religion, no? So, ito 'yung mga bansa na example natin, no, sa unang classification ng nation, no? Okay. Ah, uh, Malaysia. Okay, this is Malaysia, no. Ah, uh, Japan. Ah, uh, Germany. Ano na ba ito? Ano na ba ito di ko ito. Serbia. Yeah, Serbia. At ito, Greece, no. Okay. Greek, no. Okay. No, ito Serbs. Etong sa Malaysia, Malays, no. Malays. How, how paano nyo i di, paano niyo i pronounce Bahala kayo, no. So, eto yung example ng mga bansa, no, na may classify natin under ethnic nation. Kasi More or less, single ethnic group. Ang bumubuo, no, Nung kanilang uh, population composition. Okay. <clears throat> Next classification is the territorial nation. Refers to entity that covers a predefined territory and was populated by various ethnic groups that has been assimilated into a nation. So, dito tayo, no? territorial. Why? Kasi nga, maraming ethnic groups dito. No? Okay? Inhabitan sa particular territory should share a common national identity regardless of their ethnic, linguistic, religious, cultural, cultural and other differences. Okay? O another example niyan, Canada, Brazil, at of course, no? Itong pinakamalapit sa ating example, which alam-alam nyo rin, Singapore, no? Kasi, Meron dyan. Ano eh? Tatlo ang composition dyan, no? Uh, Tamil, Chinese, saka yung mga malay. Okay. So, those are the two classifications of uh, nation. So, technically speaking, ano ang nation? Balik tayo doon. It is a what? Cultural, psychological concept used to describe a body people united by a common will to live together. Okay? So, more on cultural, psychological, you no? Know, ang konsepto ng, ng nasyon, okay? Or nation. Mahalaga ang ano, uh, nationhood identity. Bakit mahalaga yon? magkaroon ng... Uh, pagkakakilanlan nasyon no, ang isang bansa o ang isang kalipunan grupo ng mga tao. According dito, sabi, individual members aspire to belong to a homogeneous community, no? Kahit pa heterogeneous kayo eh, karami-raming at no? Kahit pa paano nagkakaroon ng, ayan, no? Unity, okay? Sa inyo, sa hanay ninyo, okay? of course no uh, human beings are all social political animal ano? there is a need for a group of people to have cohesion okay societal cohesion no a sa important aspect. as uh, uh, aspeto bakit kailangan ng identity nation nationhood identity no? Kasi class, ang uh, sense of belonging, of course, meron niyang ano eh. Meron niyang kinalaman doon sa uh, pagkakaroon ng societal stability. Okay? Paano hinaharap ng isang nasyon ang mga problemang kanyang kinakaharap, no? United ba? Okay? Or merong division? because of various uh, different ethnicities, etc no? May epekto 'yon, of course, sa stability. And of course, stability will later on affect or well define ano yung progress na makukuha o ma-attain noong grupo na iyon, no? At mabanggit ko lang, no, isang ngayon sa mga kritisismo uh, ng dating Prime Minister ng Singapore na si Lee Kuan Yew sa Pilipinas, no? Uh, noong 1950s, 1960s, Uh, ang, ang Pilipinas daw isa sa mga pinaka paunlad na bansa no sa Asia, okay? Especially na iwanan tayo ng maraming mga pakinabang buhat ng pananakop ng mga mga Amerikano, pero merong kulang eh. Okay, yung tinawag niyang agile to hold society together. At kita-kita naman natin 'yan, ano? may problema tayo sa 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 Unity. Eh kasi nga, walang konsepto ng cohesion ng Unity. Ano? Anong example natin dyan? O eh, sa lingwahe pa lang eh. No? Ang ating pambansang wika ay Pilipino. Okay? Na alam na alam naman natin na almost 90. Uh, 90% no? ay Tagalog-based no? Hindi mo na nakila na, na bigyan ng importansya at pagpapahalaga yung ibang mga wika, no? Ang masama pa nga ang tawag dialecto eh. <laughs> Kumbaga uh, Tagalog wika. <laughs> yung mga sa baba <laughs> dialecto. Okay. Ilocano, Cebuano, <laughs> no? may pepekto 'yan no sa ating uh, pambansang pagkakaisa at yung pagkakaisa na yun may may epekto yon no sa ating uh, stability no stability of course ating progress as a nation okay no ang dami pa no okay maraming manifestasyon ng ang tawag diyan ano eh uh, Tagalog imperialism okay <laughs> <laughs> 'yung nakaraang taon may nagreklamo yung sa Cebu ba yun? Uh, inawit sa kanilang lengguwahe yung ano no? Pambansang awit ng Pilipinas. Okay. <laughs> Nationhood identity. Okay? Next, state. So state comes from the Latin word stare which means to stand. Okay. Again, recall lang natin ano 'yung nation uh, cultural, historical, psychological. Okay? Ang state, political and legal concept. Kasi may may, pwedeng may mga nation na uh, hindi pasok sa category ng state, 'no? For example, uh Palestine. Okay? 'no? So, political Uh, and legal concept of community organized for law within a definite territory, possessing both internal and external sovereignty, having a organized government with the authority to make and enforce law. So maganda itong nakuwa nating uh, definition ng state. No kasi yung mga naka-underlined underline dyan na kita nyo sa inyong screen. o oh, yan na yung ating hindi discuss na mga elements of the state no people, territory, sovereignty, government. Okay? No? In federalism, ang state ay tumutukoy sa mga polities na polity na bumubuo doon sa federal uh federal setup no, parang USA halimbawa, California. It is a state within the United States of the America, no? Kung uh, party siya, no? Noong federal setup, okay? Uh, pwede tawagin uh, sa ibang federal system, tawag din province, regions, or etc. Okay? But yun yung pagkakaiba, no? Uh, sa uh, Sa federalism, no? May ibang definition ng state, okay? So, yan, bagitin, uh, discuss na natin yung elements of the state, okay? So, una, people. Of course, kailangan may tao. <laughs> There must be people residing in the state. There cannot be a state without people. Sino pa mamahalaan mo? <laughs> okay, kailangan may tao, no? May mamamayan, okay? May sambayanan, okay? Uh, next is government, no? of course, functioning governmental organization with permanent institutions and enforceable authority. Take note of this. To maintain social order and stability. No? Kaya nga pagka nag instill ng, ng polisiya, no? ang gobyerno, trabaho yan eh. Nandiyan ang gobyerno para mag-instill ng uh, social order. Okay? Well, na-discuss nyo naman na siguro ang social contract, sure 'yan, you no? Know? Okay? The governing machinery of the state, it exercises power of governance. Government, pamahalaan. Governance, pamamahala, you no? Know? Pamamahala. Okay? Decision making, decision enforcing, okay? So that's government, no? So Singit lang natin, although wala ito sa libro, mahalaga rin mabanggit, forms of government, okay? So, may mga kaparaanan, no, na para i-categorize natin ang iba't ibang forms of government. Una, sa distribution of governmental power, okay? Paano hinahati ang kapangyarihan ng pamamahala mula national government or regional uh, government, local government, sa uh, mas kilala nating uh, terminolohiya, no? So, una, unitary from the word uni, uh, from the word uni, uni uh, unite, uni, okay, isa, centralized, no, governing system in system in which a single central government has total power over all of its other political subdivisions. So, unitary tayo ngayon, okay? Kung ano ang sabihin ng national government, yun ang susundin nang mga nasa local government no other examples niyan Singapore UK South Korea Japan no at sumunod sa kategory ng distribution of governmental powers no federal government power is divided between the central government and the regional local state authorities so yun nga yung nabanggit ko sa inyo yung sa California USA no uh, pinaka best example USA pinakamalapit nating kapitbahay nating example dito uh, Malaysia, no, Australia, okay? Malaysia kapitbahay natin, no. Okay, Southeast Asia. Okay? No, kadalasan sa federal setup, no, uh, ang trabaho na lang ng national government ay sa external affairs, pagtatanggol sa ah uh, teritoryo, okay? Uh, pakikipag ugnayan sa iba't ibang mga bansa. Okay? Ano pa ba? Hmm. Okay? So, external affairs. No? Yung mga local uh, regional state authorities, okay, uh, sila na ang mamamahala doon sa uh, kanilang mga nasasakupan. No? For example, kaya nga sa Amerika, uh, alimbawa, sa sa bat sa panuntunan sa kung sino ang pwedeng mag-drive, iba ang sinasabi sa California, iba ang sinasabi sa iba pang state, no? Kasi uh, ganun ganun ang ano eh, ang federal setup, no? Okay? ah uh, ang regional local state government, no? May kapangyarihan siya mag-enforce kung ano ang sa tingin niyang mas makakabub makabubuti doon sa kanyang nasasakupan. Okay? So decentralization, no? Instead of centralization doon sa unitary. Okay? at na sinasabi ng mga eksperto, uh, mas maganda na ipatupad no sa Pilipinas, no? Yan, bukang bibigyan ni Pangulong Duterte kasi nga daw multicultural, multiethnic, no? Especially sa Mindanao, no? Uh, may Sharia law mga 'yan, no? May sarili silang setup ng mga batas, no? So pinaka-ideal daw, no? Ayun sa mga nagsusulong ng federalismo, no? Federalismo ang maging sistema, no? Sa form of government according to distribution of governmental power sa Pilipinas, no? And so, uh, and Actually, even Rizal no sa Pilipinas dentro this year anos, May forecast siya na ang Pilipinas uh, magiging isang federal na bansa no. Kasi marahil nakita ni Rizal yung pagiging multi-ethnic, multicultural ng ating bansa no. Okay? So yun yung unang category no ng forms of government, distribution of governmental power. Next, citizen participation. Okay? Paano nakikibahagi ang mamamayan sa pamamalakad sa pamamahala sa sa bansa, no? So sa gobyerno. Sa so, una, autocracy, one person possesses limited unlimited power. One rule, no? Unlimited uh, limited power. The leader is from a family or from the upper social class or from a strong Uh, party no so mag-discuss tayo ng, magbanggit tayo ng ilang uri ng autocratic government uh, absolute of course eh, or totalitarian dictatorship the leader as a control to all aspects of social uh, economic social political cultural no aspects of ano, of the of the country okay so examples niyan, yung nung uh, World War 2 panahon ni Adolf Hitler sa Germany, Benito Mussolini sa sa Italy, si Joseph Stalin sa uh, USSR no, the communist Russia, okay? Totalitarian no. At of course, Kim Jong-un ng North Korea, okay? Next, absolute monarchy, the king, queen or emperor exercises the supreme and unlimited powers of the government. The position is usually inherited. So, ang modern example niyan ngayon ay ang Kingdom of Saudi Arabia. Kung no? sabihin na uh, hari, yung pa na masusunod, no? Okay? Absolute monarchy. Iba yung, ano, ha? Constitutional monarchy. Uh, limited version na ng monarchy yon, okay? Kadalasan sa constitutional monarchy, ceremonial na lang, no? Ang ang silbe ng hari o Reyna tulad ng UK. No, hindi wala na yung kapangyariang mamahala, no? Nasa Prime Minister na 'yon. Ang uh, silbi na lang din diyan. Ayun. Okay, ceremonial. Okay? Head of the state. Ang head of the government ang may kapangyariang mamahala, yung Prime Minister. Okay? Uh, after ng autocracy, next, oligarchy, government by the few, a small group exercises control of power in the society. Small group. Okay. No? <clears throat> Ayan yung sinasabing uh, form of government no? under kay, kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Well, well it's up to you if, uh, kung paano nyo nga ba unawain si Marcos. No? Okay? So next, democracy, it is a government based on the consent of the governed. People has a high participation in the government, no? from the dictum government of the people, by the people, and for the people. No, ang konsepto, ang kapangyarihang mamahala ay pinagkakaloob ng sambayanan. Okay? Democracy, demokrasya, no? power to the people okay so forms of government uh, forms of democracy direct or pure democracy no uh, the earliest form of democracy one in which the will of the state is formulated or expressed directly by the people in the mass meeting or assembly although in modern practice of democracy especially tulad din sa Pilipinas meron pa rin yan no especially kapag ka Uh, Mag-aam tayo ng alen, ng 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 batas, of course, no. Okay. Uh, people's initiative. Okay. Direction, no. People's initiative. Okay. So next is indirect or representative democracy, you know? One in which the will of the state is formulated and expressed through the select uh, select body or persons or delegates chosen by the people to act as their representative in the government. Oh, how are, uh, how are they going to choose? Oh, of course, polling method, no? Okay. Next. Okay, another so tapos na tayo sa unang classification criteria. Uh, una yung distribution of governmental power. Pangalawa, citizen participation. Pangatlo, uh, yan, yung executive and legislative relation. No? Paano nagkakaugnay ang legislatura ehekutibo no? Uh, branch no? ng gobyerno. Okay? So, una, presidential. Okay, what is executive? Well, alam naman na yan, no? executive, legislative, judiciary, basic concepts, no, very elementary. Okay, so presidential, a form of government in which executive branch exists separately from the legislature, like our, okay, uh, form of government, dito, no. When it comes to executive-legislative and legislative relations, no, the Philippines, okay. the president is, is constitutionally independent of the of the legislature because they are elected directly by the people. Okay. Next is parliamentary. Isa rin sa mga, eh, pagbabago, uh, no, na magganap sa Pilipinas. Form of government in which members of executive branch are nominated to their positions by the legislature or the parliament and are directly responsible to it, no? Yung uupo sa executive uh, branch under parliamentary system manggagaling na sa alin? Manggagaling na sa legislative branch, okay? So kung ano yung ruling party sa parliament sa kanilang magagaling ang ang kali, ang mga uupo sa executive ah, sa executive branch tama no so may mga ilang eksperto nagsasabi sa mas maganda ang parliamentary kaysa sa presidential okay unang-una -una, dahil maiiwasan natin yung political gridlock or political deadlock na tinatawag is the stalemate stalemate sa chess. Hindi ka pa checkmate pero wala ka ng legal legal moves, no? Unable uh, that of course when the government is unable to act or pass laws because rival parties control different parts of the executive branch and the legislature. Separation of powers sa of presidential system often creates undesirable long-term political gridlock and instability whenever the president and the legislative majority are from different parties. Halimbawa, uh, yung nanalong presidente nga ay, hindi hindi kapartido ng mayorya sa legislative. No? Of course, anong mangyayari doon? May siyang ipatupad no? o mangyayari yung mga batas na gusto niyang uh, ipatupad sa kanyang ah uh, panahon ng panunungkulan okay kasi of course primarily hindi niya kasundo ang ang mga nasa sa legis, uh, legislatura, no kaya nga okay magtaka eh no sa Philippine setup uh, uso ang ano PIDAP. kasi nga kailangan i-please ng president yung ano uh, legislature <laughs> para para to ensure na may patutupad niya yung mga gusto niyang uh, batas na mangyari sa panahon ng kanyang panunungkulan no according to the experts yon okay uh, sa ilang mga uh, kritiko ng presidential system no okay so yun, yun, yun yung isa sa mga kritisismo ng presidential system no Ah, uh, 'yun pa nga sa parliamentary system, no? Ito hindi katulad sa Pilipinas, no? Sa parliamentary, may silbi talaga ang opposition, no? Nagkakaroon 'yan ng weekly debate sa pagitan. May tinatawag na uh the government and the shadow government. Etong shadow government, ito yung uh, minority sa parliament, no? Ito yung opposition. Then of course, yung government yun 'yung majority, no? da ruling party. Ang mangyayari diyan, kada linggo nagdedebate 'yan, no? So, ang uh, political flow hindi sa ganung setup, sinasabi ng ilang mga eksperto, no? sa ganong setup, no? Ang uh, political flow hindi mudslinging na siraan tulad na nakikita nyo sa Pilipinas, no? Led ni Robredo, Rodrigo, Rodrigo Duterte, uh, Noy, uh, Noy Noy Aquino, Jejo Binay, no? for siraan, no? moral eh, yung nakaraang ano lang sa US, no? Yung debate between Joe ba Biden, Biden, bahala kayo. Anong i-pronounce nyo? At saka si Tom Donald Trump, no? <laughs> okay. No? Very personal yung atake. Personal, madslinging, eh. Sa parliamentary nga daw, hindi ganon. No? Kasi, debate kung debate, Kailangan patunayan ng gobyerno, ng the government bench, kung bakit ito ang kailangan pulisiya. No? Kailangan naman patunayan ng oposisyon sa parlamento, bakit hindi yan dapat? Okay? So, debate, diskurso, hindi yung mga personal na mga kung ano-anong bagay. Okay? sabi ng mga eksperto. Okay? Well, it's up to you kung paano nyo kayo pubuon ng sarili ninyong political ano, no? lens. Okay? According to Morada and Tadem, no, uh, there are two characteristics of an effective state. Kailan nagiging effective ang estado. No? Una, autonomy, ability of the government, pakinggan to, to formulate and pursue goals that are not reflective of particularistic demands and interests of social groups or social or classes in society because of what okay the goals the policies of the government must be what for the general welfare so for example uh, jeepney modernization no kung ayaw yan o kung sa kung ayaw yan ng mga jeepney driver pero ang nakikita natin ay para yan sa ikab, uh, general welfare no? So ano ang sabi ni Morada at ni Tadem, no? Under autonomy, ayan, no? Kailangan ang government decisive. Okay? Okay? Kung nakikita ng gobyerno, no, ng isang pulisiya ay para sa general welfare, no? Common good. Okay? Kara, kapakanang pang nakararami, ayun, dapat itong maging uh ipatupad dapat ito ipatupad ng ng gobyerno okay sa so ganung paraan nagiging epektibo ang estado sa sa kabuuan according to them next is the uh, capacity ability of the government to implement official goals especially over the actual or potential opposition of powerful social groups or in the face of recalcitrant socio-economic circumstances okay So, ayan. No? COVID-19. Hindi lang yan, ano eh, health issue. Socio-economic din yan, no? Kasi ang daming na displaced, daming na wala ng trabaho, uh, humina ang ating ekonomiya. Socio-economic yan, no? Okay? Pero sa kabila nun, na, ipagpapatuloy na ipinagpapatuloy ng kasalukuyang administrasyon, uh, build, build, build. No? Bakit? Marapat ba yon? Anong epekto nun? Pasok ba sa capacity na sinasabi ni na Tadem? na characteristics ng isang epektibong estado sa kabuuan. Okay, o bahala kayong sumagot. No? Capacity and autonomy. No? Kapag may ganyan daw, ang uh, kapag ganyan daw ang gobyerno, no? Okay, may autonomiya, may autonomy, may capacity, epektibo ang estado sa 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 kabuuan. Okay? Death penalty. Okay. No? ah uh, six, uh, pagtatanggal ng pagtanggal sa 60-40 economic restrictions sa uh, foreign direct investments. Ibig sabihin, 100% pwede nang mamuhunan ng mga kabanyaga dito. Okay. Habala uh, kayo mag-evaluate on your own. No? Okay. Uh, bibigay ako ng mga ganyan tanong para uh, kahit kahit paano bang nanonood kayo, merong uh, interaction na gagawin na Tek, uh, uh, kahit papano no? na kakapag-isip kayo. Kung nag-iisip nga. <laughs> Joke lang. Okay? Next element, sovereignty. The state's absolute. Okay, absolute. What is that? May absolute nga pala. Absolute. Absolute drinking water, <laughs> clear water, <laughs> absolute. Okay, and supreme exercise of power within its jurisdiction, free from outside control. So, there are two aspects of sovereignty internal and external. Internal refers to the unhindered. power of the state to rule over in its jurisdiction. Kaya nga, di ba, laging pumapalag, uh, uh, kikita natin sa balita, no? pumapalag ang administrasyon sa sinasabing uh, uh, pangingi alam, no? Okay? Na iba't ibang mga organisasyon, for example, itong sa UN, ay, ah, UN, Uh, tama, sa issue ng human rights, pati sa uh, European Union, no? Okay? Anong lagi ano, sinasabi ng administration? Ginigil ang soberanya, internal sovereignty, no? Yan din yung nag issue nung kay Duterte, kasi minura niya yata si Obama, no? Okay? O, hindi na daw US colony ang Pilipinas. <laughs> meron na tayong soberanya, internal sovereignty. Okay? External, which is very basic to understand. Freedom of the sovereign state from external foreign rule or control. No? Okay? So, hindi ka pwede pakialaman no, ng mga nasa labas. Okay? Especially sa internal affairs. Okay? internal and external sovereignty. And last, which is medyo mapapahaba tayo, no? Okay, territory. The state must have a definite territory, of course, no? On which the people can reside, no? Hindi man pwedeng isang estado ipalutang-lutang lang sa kung saan. Okay? So, the territory of a state consists of land, water, and air. Okay? According to the Article 1 of the 1987 Constitution, The okay. Philippines has sovereignty or jurisdiction consisting of its terrestrial, pluvial, and aerial domains, including its territorial sea, the seabed, the subsoil, the subsoil, the insular shelves, and other submarine areas, and other submarine areas. The water around, between, and connecting the islands or the archipelago, regardless of their breadth. and dimensions okay lawak okay form the internal waters of the Philippines so yung last part no the water around the around between and connecting the islands or or the archipelago regardless of their breadth etc tumutukoy yan doon sa tinatawag nating archipelagic doctrine no kasi archipelago tayo eh no okay ano ba nakapaloob sa archipelagic doctrine na yan na pinagtitibay din ng United Nations Convention on the Laws of the Sea or UNCLOS. An archipelago shall be regarded as a single unit so that the waters around between and connecting the islands of the archipelago irrespective of their breadth and dimensions form part of the internal waters of the state And are subject to its exclusive sovereignty. Kasi nga, pulo-pulo uh, tayo eh, no? Okay? No? Archipelago eh. So, yung nakikita nyo yung blue, okay, archipelagic water, ating yan. Okay? holdings sa archipelagic doctrine. Hindi kasi tayo pwedeng, uh, hindi natin pwedeng sukatin ang coastal line na uh, area natin base sa mga bansang landlock. Kasi nga, Archipelago, archipela, ano? Archipelago tayo. Okay? So, dyan sa archipelagic water na yan, okay, meron tayong, ayan, may pass legislation designating routes within the archipelagic water to regulate innocent and sea lanes passage. No? Kasi teritoryo na natin yan mismo. Okay? According sa GR number 187167, noong August 16, 2011. Okay? Ayan, no? Well, ang atin namang uh, territorial waters ay inuugat pa natin o bibinatay pa natin simula pa noong uh, masakop tayo ng mga Kastila no? hanggang sa uh, magkaroon ng Treaty of Paris. Okay? December 10, 1898, no. Uh, malipat tayo mula na uh, ibalik ah, di ba? I turn over tayo ng, uh, ng Spain sa US. Okay? Sa halagang 20,000 ah, uh, 20,000, 20 million US dollars. Okay, no? At uh, 'yun pa nga ah uh, pinagtibay ng Treaty of Washington 1900 yata 'yon, no kung ano yung hangganan ng ating uh, katubigan. Okay? Na hanggang ngayon ay ating uh, ginagamit, no? Okay? <clears throat> so, nabanggit ang teritoryo. Magandang mapag-usapan natin ang exclusive economic zone. Ayan, no? Or tinatawag nating West Philippine Sea. Okay, o mali yung ano ha? Mali yung idea na ang South China Sea yung buong uh, karagatan na uh, uh, tawag dito. Uh, ino kini uh, kiniklaim nga ng China, no? Hindi uh, hindi same ang South China Sea at ang West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay tumutukoy lamang sa particularly parts of the sea which the Philippines government claims to be part of the country's exclusive economic zone. So ang ang West Philippines ito tumutukoy lang sa ating EEZ. Okay? So dito sa larawan na ito, ayan, ito toto to to, to, to to. Ayan. Okay? Yung light blue. Sige, zoom natin. Jo pixelated pala. Ayan, no? So ayan. EEZ. O, oh, yan yung West Philippines si, Hindi yung South China Sea. Si, ba yon? Okay? Yun yung buong ina. Uh, based on their nine dash line. Okay? Sa domestic law, sa ating saligang batas, no, of course, constitution is a domestic law. Okay? Sa Article 12, Section 2, of the 1987 Constitution. Ano nga ba article ito? Mm, article ano 12. National Economy and Patrimony. No? Ang sinasabi ng ating saligang batas, no? The state shall protect the nation's marine wealth in it and in its archipelagic water, territorial sea, and exclusive economic zone and reserve its use and enjoyment exclusively according sa ating saligang batas. Okay. o oh, atin talaga yan. Okay. Meron tayong soberanya dyan. No? According sa ating saligang batas, domestic law. Okay. Domestic kasi sa atin lang naman, umiiral lang 1987 Constitution. Hindi naman yan umiiral sa buong mundo. Kaya domestic law. Okay, sa atin ang We ang West Philippine Sea, ang EEC. Kaya nga lang, no, ito sila sabi ng ilang mga eksperto eh, no, na pagkakamali ng uh ng ating i ah uh, uh, sampahan ng kaso ang China sa International Tribunal for the Law of the Sea, International Tribunal Court sa The Hague, no? Okay? Kasi ano ba ang sinasa so malinaw na definition ng EEZ no sa sa ating saligang batas exclusively to Filipino citizens no o, hindi ka pe ibig sabihin atin lang yan soberanya no hindi mo pwedeng i-share okay yun ang sinasabi ng saligang batas eh kaya lang ang tanong ano ba ang lagi ano ba ang definition ng unclosed no sa EEZ Okay, bakit sinasabi ng ilang mga eksperto na actually disadvantage yung ginawang pagsasampan ng kaso sa International Tribunal Court, no? About doon sa ating uh, issue nga dyan sa West Philippines Sea together with China. Kasi ano ba sinasabi ng UNCLOS, no? Sa uh, yun uh, sa EEZ, no? So ganito binibigyan ng definition ng UNCLOS yung mga parte ng mga katubigan na yan ng mga ter ng mga party na yan no so una yung territorial sea nakita niyo number one, yan coastal states have sovereignty including exclusive fishing rights 12 nautical ma 12 nautical miles from the territorial sea baseline ito ito to pakitignan pakisundan yung aking uh, yung yung pointer ng aking mouse ayan no so jaan diyan sa Parti uh, uh, party na 'yan, territorial sea, meron tayong soberanya according sa uh, UNCLOS. okay? Conti contiguous zone, yung number two ayan, measured 12 nautical miles from the outer limit of the territorial sea, 12 nautical miles uh, contiguous cont contiguous zone. Seoul allows the coastal state, state okay, custom sanitary fiscal, no? Uh, kaya nga issue lagi yung pagtatapon ng basura dito eh ng mga, ng South Korea, no? Okay. Ang lupain ng ating mga favorite na opa. Ayan. Okay? Pero sovereign rights lang, no? Kung makikita nyo dito sa ating Uh, uh, picture, no? Ano sabi doon sa territorial sea, dito lang tayo may territorial, may sina, meron lang tayo, dito lang tayo merong sovereign territory, no? Territorial sovereignty. Dito sa sinasabi ng UNCLOS pagdating na sa mula sa contiguous zone hanggang ayan na sa mga susunod pa nating ibabanggiting terminologies may binabanggit lang na sovere may binabanggit na sa scale of rights ito no yung sovereign rights to the water column and continental shelf okay so sa contiguous zone pala ang no uh, sovereign ri rights lang ang meron no sa coastal state. No? Sa atin, sa kaso natin sa Pilip dito nga sa Pilipinas, no? Diyan sa West Philippine Sea. Kal miles measured from the baseline. Okay. Okay, yan. 12 nautical miles from the baseline. Or, 188. Kapag ang, sim ang simula ng Uh, measurement ayon sa outer limit ng territorial sea the state has recognized rights sovereign rights to explore exploit the natural territorial sovereignty Ano pa yung sovereign rights na yan? At bakit sinasabing disadvantages ang ginawa nating pagsasampa ng kaso sa China sa International Tribunal Court? E eh, nanalo nga tayo dun eh. Bakit naging disadvantages pa yon? Papaliwanag natin mamaya. No? Ituloy lang natin yung definition of terms. Continental shelf. Ayan sa nyan. Ayan o. Oh. May kita nyo dito. Sundan nyo lang lagi yung uh, pointer ng aking mouse. The coastal state has exclusive rights, sovereign rights, to natural res resources up to 200 nautical miles. no? Hanggang dito, kapantay, ng uh, kapantay, exclusive, the outer limits of a coastal state, coastal state's continental shelf beyond 200 nautical miles, not exceeding 150 nautical miles measured from the outer limit of the EEZ. Ito naman yung sa ka -ka -lu uh, lupa sa ilalim ng tubig, no? Okay. So mula sa e sa contiguous zone hanggang sa EEZ sa tubig, ano daw ang meron tayo according sa UNCLOS? Sovereign lights lang. Sa continental shelf din, hanggang sa extended continental shelf din, no? meron tayong sovereign rights lang. Ano ba yung pinagkaiba nun dalawa? Okay? According sa UNCLOS, territorial sovereignty, the exclusive legal authority of the state over its waters, particularly its internal waters and territorial seas ownership of that territory is absolute and thus no authority can be higher than the state. So, dito sa 1, ayan, may kita nyo sa inyong screen. may ah, meron tayo dyan, sabi, territorial sovereignty. Sovereignty or sovereign territory, no? Okay? Walang pwedeng mangialam dyan. Ngayon, ito yung problema saan? Close. Ang definition niya kasi ng scale of rights para sa EE, sabi, sovereign rights lang. Okay. The outerly... Sovereign rights. Limited rights of the coastal state. Limited rights of the coastal state for exploring and exploiting of the seabed. So... Magkaiba ang territorial sovereignty at ang sovereign rights, no? Kaya nga sa mata ng UNCLOS which is which is inamin naman ni, ni na Justice Antonio Carpio, okay, international law tumutukoy sa UNCLOS does not recognize sovereignty beyond the 12 nautical mile territorial sea under UNCLOS Uh, we don't have sovereignty, sabi naman ni Attorney J. Batong-Bakal, Director ng UP Institute for Maritime Affairs and the Law of the Sea. So, ano ngayon yung problema doon? As you can see, nalimitahan yung claim natin sa EEZ. Kasi malinaw ang sinasabi ng Saligang Batas, atin yan exclusively enjoyment to the use to Filipino citizens, no? Atin 'yan. Kaya lang ang problema, under UNCLOS, ang sinasabi ng UNCLOS, wala kayong soberanya sa mga uh, party na 'yan. Meron lang kayong sovereign rights, exclusive limited rights. Okay? Limited rights. That's the term, no? So yun yung sila eh, no? Ng mga ilang uh eksperto no tulad ni uh, dating ambassador uh, Rigoberto Tiglao, no na actually hindi maganda ang naging uh, plano na isampahan natin ng kaso ang China no dahil sa inaangkin nito ang ilang mga parte Jans sa pinagagawang teritoryo na yan. No? Kasi nga, yung International Tribunal Court, no? o yung tinatawag na International Tribunal for the Law of the Sea, ang basis ng ruling niya, ng ginagamit na batas niya, ay ang UNCLOS. E ang problema, ang UNCLOS, ang definition niya sa EEZ, ganito lang, limited rights lang ang mayroon ng coastal state para sa mga lugar na yan. No? contradict niya ngayon ang ating konstitusyon. Eh ang problema, nagsampan na tayo ng kaso. No? Kasi pwede sabihin, edi, igit pa rin natin yung sa konstitusyon kasi konstitusyon natin yun eh. Kung natin pansinin yung sa ruling, kung natin pansinin yung ano, UN, uh, un clause, hindi pwede. Kasi nag ka na ng kaso doon. Okay? Kailangan mong sundin yung definitions na sinasabi ng batas, ng UNCLOS, which is the uh, uh, basis ng ruling no? ng International Tribunal for the Law of the Sea. Uh, okay. Yan yung sinasabi ni, ato ni Ambassador Robert uh, ba uh, a big love, no? Actually, nalimitahan ng unclos sa West Philippines. Kasi noong hindi tayo nagsasampan ng kaso dyan, ang claim natin, malino na malin Reserve its use and enjoyment exclusively to Filipino citizens, no? Uh, and constitution. Okay? So, yun yung idea, no? Yung mapa dyan. Okay. O, oh, ito yung mga iba't ibang parte dyan sa Spratlys. na uh, at yung kanilang mga, uh, yung mga bansa may control sa ngayon, no? So, alam niyo naman siguro ang plug ng mga bansa, no? No? Alin na may pinakamarami? Yung, yun lang sa China. Ito yung sa China eh. No? Yung may star dito sa tuktok na ito. No? Okay. Ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Vietnam. Yung red. Red flag na may star.

Uh, naghabla pa tayo sa International Tribunal Court. So, mas lumab daw ngayon yung ating claim. No, hindi natin mapanindigan yung sinasabi ng saligang batas kasi pa tayo ng kaso sa International Tribunal Court eh, na ang basis ng ruling unclosed. Hindi naman konstitusyon ng Pilipinas na ginagamit ng International Tribunal Court eh. No? Unclosed, no? Eh sa matalang unclosed sa EEZ, oh, sovereign rights lang meron tayo. Hindi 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 territorial sovereignty. Okay? Ano pa? Makikita niyo yung plug diyan. Malaysia. 1 2 3 4 5 6 7. Oh, lamang ng isang China. Okay? Ilan tayo? 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. O, oh. oh, ito pa isang mapa. O, oh. oh ano mas nakikita nyo? Ang Vietnam daw blue, ang China red. Ano mas marami, red o blue? Ayan, no? Hindi, hindi yan na ipapakita sa mainstream media, eh. No? Mas marami pa pala ang Vietnam. No? Okay. Ah, ito sana yung sa ayan oh, no? So another map uli. Oh, Pilipinas triangle, Vietnam bilog, China 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. Putol yung picture. Okay. Mhm, mm kamidlat. Hello. Okay. Ayan, no? Oh ito yung sa Bajo de Masinloc, yung sa Scarborough Shoal, no? Ah, uh, uh panahon pa ng mas Spanyol, tayo ang may control dyan. Nagkaroon lang ng pagbabago noong 2012, no? So, yung sa bajo, bajo, de Masinloc is, is also known as Scarborough Shoal, no? Okay? Nasa ating, nasa niya? Nasa, Ayan, no? Nasab nasa ating EEZ. Okay? Tayo may control dyan dati. Ayan ang nangyari. Nagkaroon ng stand-off. No? Uh, may namata ang mga mangingisdang in-check. Okay? So, ang ginawa ng Administrasyong Aquino, Noy Noy Aquino noon, together with his Foreign Secretary, Albert Delosario. Ayan, no? So naalarma sila ang pinadala nila uh, BRP Gregorio del Pilar no isa ang uh, pinaka uh, uh, starship no ng uh, Philippine Navy okay no samantalang ang pinadala ng mga of course China they have to ano protect their ano mga manging ang in check ang pinadala maritime surveillance ship no okay so bakit big deal no ano yung ating dapat mapansin surveillance ship yung pinadala ng China habang tayo pinadala natin navy gray ship <laughs> uh, sa diplomasya sa international relations i Paul yun, no bakit? Eh, eh kasi barko pandigma yun eh. Navy yun, no? Eh, yung pinadala nila, ano lang, ah uh, surveillance ship lang yon for research lang yon Okay? So, ang pinadala natin, BRP, Gregorio del Pilar. No? Dumating sa point, ano, uh, humingi ng tu tumindi yung tension, inabot ngayon ng buwan eh. Dalawang buwan, kung hindi na nagkakamali. Yan, sa 2012, sa Carborosol Shoal na yan. Okay. Ang uh, nangyari, humingi ng tulong si Pangulong Aquino sa Amerika, no? Uh, ginawa naman ng Amerika, uh, verbally, o oh, na yung sa China. Okay. Pero walang naganap na ano pa mang tulong. Okay. Verbal lang. Okay. So, ayun. Uh, nawala sa atin yung control ng Bao de Masinlok. Nasa China siya ngayon. Okay. Probably they uh, uh, sinamantala nila yung issue. Ah, yung stand-up, no? Ay, eh, kasi nga, pinadala natin gray sheep. Okay. Uh, ready to war. <laughs> okay. as ah, sa so mga mag-IR mag dyan, no? The international Relations, pagkatapos nyo sa YUMs, okay. I think mababang mapag aaralan niyo yung mga mas malalalim na technicalities diyan about the uh, diplomacy. Okay? So doon natatapos yung ating discussion no para sa state and nation. Okay? No? So basically mayroong apat na elements ng state no. Uh, nagkataon lang na sa government, diniskas natin yung form, iba't ibang forms of government according to uh, three categories no at uh yung sa territory no okay since teritoria teritoryo pinag-uusapan sa EEC okay nabanggit din natin yung issue okay so i hope may natutunan kayo and i hope uh, naging yun nga uh, informative ang ating uh, video discussion sa uh, araw na ito Okay, so thank you for listening. I hope uh, kung mabigyan ako ulit ng pagkakataong tumulong sa inyo, okay, uh, sana samahan nyo rin ako ulit. At ganun din kay Ma'am Saira. Okay?